kayo po ay nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. CMD Bicol at si Nurse Earl naman po ang ang tagasagot, syempre. Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-9040717 and calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin sa operasyon. And by the way, maraming salamat sa mga nag-avail, nagpunta, nagsuporta sa ginawa natin na free health consultation last Saturday dito sa NAB Wellness Center in Legazpi or the CMD office, and dyan sa Labo, at ginawa din sa CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. And of course, nung Sunday dyan naman sa Santo Domingo Albay, CMD Center in Santo Domingo Albay. And syempre, sa mga taga-Tabaco, magkakaroon kayo ng schedule ng free health consultation ngayong Sunday. Ngayong Sunday, 9 a.m. to 5 p.m., CMD Center in Tabaco City, nasa second floor ng Centerpoint Building, atap 7-Eleven. Yan po ang schedule nila, okay? So, yan po muna sa mga listeners natin. At syempre, abang-abang kayo mga taga Camarines Norte dahil meron tayong next schedule syempre. Next schedule natin, dyan sa Camarines Norte, magkakaroon kayo ng Health Symposium. O, darating uli ang iyong lingkod. Kailan? October 19, 9 a.m. dyan sa Giselle's Garden in Daet, Camarines Norte. Diego Liña Street, Barangay 7, in Daet. And the following day, andyan ang iyong lingkod, October 20 sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. 9 a.m. po tayo dyan. 9 a.m. Oo, paano kayo maka-attend dito? Simple lang. Bumili lang kayo ng isang 30 ml CMD 630 with freelance at pwede kayong mag-avail ng ating ibababa na promo. Take advantage po niyan, mga taga Camarines Norte. Okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Tried and tested na po ang ating mga products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin sa operasyon. Ano mga ooperahin yan? Katulad na may mga polyps sa ilong. O di ba, operasyon lang yan. Pero sa atin, hindi kailangan ng operasyon. Yung may mga thyroid problem o may mga goiter, opo, marami na tayong natulungan ng mga bagay na ganyan. May mga bukol sa suso, pag naagapan, natutunaw lang po. Kidney stone, gallstone, hindi kailangan ng operasyon. Dito sa atin, ano lang yan, Power Trio lang po. Oo, tried and tested. And also sa mga kalalakihan, marami mga kalalakihan ngayon, may mga prostate problem. O di ba, yung iba nga, mga nakakateter na at sinabihan na sila mag-ready around 120,000 para maoperahan. Sa atin po, hindi na sila nag-undergo operation. Ganun po kaganda yung ating produkto. Dako magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay, for the meantime, isang example na ito, mga sakit ito ng mga kalalakihan, dapat operasyon. Pero bakit hindi nga naoperahan? Pakinggan po natin.
Okay, may bisita po ako dito sa aking office sa Legazpi City at narinig ko ang ganda ng experience nitong isa ditong pumunta dito. Kaya ma-interview natin para maka-inspire man po siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Sir, kailangan ko pangalan mo, edad at taga saan po? Taga Ginubatan, Pangalan. Igmedio Rico, Ilan yung edad nyo? 62. Okay, sa edad mong 62, ano ba yung mga pinagdadaanan mong health problems po? Prostate. Yun lang ba? Opo. Hindi ba tumataas yung BP mo? Hindi. Normal lang po. Normal. 120. So, yung problema mo sa prostate problem, nahirapan ka ba mag-ihi? Nahirapan po. Ilang buwan na? Dalawa. Yung nakakatiter. Dalawang buwan. Kinatitar ka. Opo. Kasi pag walang catheter, di ako makaihi. Ilang buwan kayo nakakatitar po? Dalawang buwan. Ano yung mga pinagdadaanan mo habang may catheter ka? Nahirapan ka ba o ano? Nahirapan po. Kasi sa gabal yung pag hindi makagawa kung anong gagawin. So, yan, dalawang buwan siya nakakatitar. Ano bang recommendation sa'yo ng doktor? Anong pwedeng gawin sa'yo? Pinag-resita ako ng gamot. Ilang buwan mong iniinom? Maintain yun po. Ilang buwan mong iniinom? Matagal na. Mga taon na yung iniinom ko yun. Para ba yun sa prostate? Opo, sabi nila, yung resita nila sa akin. Hindi ka pa, wala bang recommendation na kailangan kang operahan? Ka-schedule na po ako nung October 2 diyan sa BR TTH. Tapos biglang pinapunta kami ng September 30 kasi pizza dos schedule ng operahan. Tapos pumunta na kami September 30. Biglang nagsabi na sira daw yung pang-laser nung gamit. Hindi man natuloy. Kaya umuwi na lang kami. Kaya ako ng CMD, tuloy-tuloy mag-inom. Yun ang nagpa-ultrasound. Bumaba, dati 100.9 yung enlarged, malaki. Tapos magpa-ultrasound ako, naging 88 na lang po nung mag-inom ako ng CMD. Ilang drops po iniinom mo ng CMD? O umiinom ka rin ba ng CBF, yung tableta? Opo. Ilan po? Dati, 60 yung drops. Tableta? Dati 8. Tapos pagpunta namin nung isang buwan, sabi, bawasan daw ng 2, 6 na lang yung tableta. 6 tablets, 3 times a day? 2 times a day. 2 times a day. Umaga sa... So, ilang days mo, di ba nakakatheter kayo? Ilang days mo naramdaman yung pagbabago sa health mo? Mga mahigit isang buwan na yung pagbabago na normal lang pag-ihi ko. Hindi. I mean, di ba, nakakatheter ka, nag-umpisa ka mag-take ng CMD? Opo. Ilang araw yung pagbabago? Mga 2 weeks yun, nagbago. Kaya pinapalitan ko yung catheter kasi pag 2 weeks daw, palit naman ang catheter. Tapos pinapalitan ko na, hindi naman yung catheter, di ko na pinakatheteran. Tapos tinry ko mag-ihi sa CR, nakaihi na ako marami. Yung pala, lumiit na kasi yung catheter ay prostate. Oo, nung pag-inom ko ng CMD sa katablet, CBF. Nag-detox ka po? Nag-CR juice ka? Opo, isang bisis lang. So, October ka nagpunta dito? Na nag-umpisa? September. September ka nagpunta Opo. dito? Oo. So, ngayon wala ng catheter? Wala. Mag-umpisa ng September to, wala na akong catheter hanggang ngayon. Okay na yung pag-ihi nyo po? Okay na po. Okay, so aside nung sa prostate problem, may iba ka pang health problem na natulungan? Mayroon po. Ano po? Yung mga sa dumi. Dati hindi regular? Kung minsan,
tuloy, kakadumi ko pa lang, mamaya-maya, dumi na naman. O ngayon? Ngayon, ano na, mabibilang na lang ko yung pag-CR ko. Kung minsan, mga 2 beses. Ayun, normal yan. Opo. Normal yan. So, lumakas po ba kayo? Opo. Yung tulog nyo, kumusta po ngayon? Masarap na yung tulog ko. Dati, iniisip ko kasi, kaya hindi ako nakakatulog kasi nararamdaman ko, nandiyan naman yung nagkaihi naman ako, kahihi ko pa lang, maya-maya, wala pang 5 minutes, may ihi naman. Parang hindi naubos yung ihi ko. Pag nakahihi na, masarap na yung pakiramdam. Tapos, parang hindi naubos yung ihi ko. Balik na naman ako sa CR. Ngayon, nangahimbing na akong matulog, nakakaramdam na akong ihi, pero matagal na ihi naman ako para hindi ako nagtatagal. Natakot kasi ako pag nagtagal ng ihi kasi pag nagtagal, di na ako makaihi. Lalong dami ko ihi, wala nang lumalabas. Okay. So, tatay, anong message na masasabi mo, mapakinggan yung kwento mo para maka-inspire ka sa mga katulad mo na nagkakaroon ng mga ganyang problema? Recommend mo ba? Maraming salamat po sa namin yung CMD na yun na nakatulong sa prostate ko na nakaihi na ako kahit walang catheter kasi nung hindi pa ako umiinom ng CMD kahit may catheter nahirapan ako, maraming ihi ko hindi man lumalabas na sa puwerta, sa na lang, sa hose dumadaan. Kaya nung nag-umpisa ako bumili kami ng CMD, September 24 ata yun, pumunta kami dito. Yun ang pag-umpisa ko mag-inom. Tapos magpapalit ako ng September 2 ng catheter. Di ko na diretso yung catheter na sabi ko, nakaihi na ako. Tinry ko doon sa CR ng ospital. Sabi ko sa doktor, nakaihi na ako, Dok, na kahit walang catheter. Tapos, wag na natin, lagyan. Bumalik ka na lang kung hindi ka naman makaihi. Ayan. Pangalan po at taga saan ulit? Ako po si Mr. Igmedio Rico from Doña Mercedes, Ginubatan, Albay. 19... Ayun, isang 62 years old na nagkaroon ng prostate problem. Matagal na nakakatheter. Akalain mo yan na tinitiis niya yun. Opo. At buti na lang ay napadpad sa CMD Center. Hello sa maganda kong pinsan, Ami Obligar. Yan, kaya sa mga kalalakihan, may mga prostate problem kayo, o mga nakakatheter na ngayon, naku, pumila kayo sa CMD Center. At i-share namin sa inyo paano mariresolve ang problema nyo sa prostate. Oo, even yung mga nakakatheter na, subukan pa rin natin. Kasi actually, ang dami ko na mga client, mga customer, na mga nakakatheter na at pinaparedy sila 100,000 plus para maoperahan. Nako, ang katapat pala, Power Trio, CMD, CBF at dinetox namin. We have the CR juice, aside from CMD, syempre, the CBF, at saka yung juice natin na may pang-detox tayo. Kasi, ang dami ngayon na lalo yung iba nga, mga bata pa, hindi na regular magdumi. Naku, alam mo, pag hindi kayo regular magdumi, delikado yan. That can cause colon cancer o pwedeng tumaas yung BP nyo, ang blood sugar, hindi kayo makatulog ng maayos. Maraming after effect. Maraming side effect ang pwedeng mangyari kung hindi kayo regular magdumi. At ganoon din po sa mga taong hindi na nakakatulog ng maayos. Importante po ang natutulog tayo ng maayos. Because healing takes place when a person is sleeping. And the best time to sleep, is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Diyan po nangyayari ang pag-restore ng ating mga katawan. Yung mga, natin, mga cells, yung ating mga organs. Opo, diyan po mangyayari.
Pero sa ngayon, marami, katulad nung isang araw, ang nag-aano sa akin, grabing problema niya sa anak niya na diabetiko na raw at marami nang nararamdaman. Sabi niya, namamaga na yung mga paa. Sabi ko, ilan na po yung edad? Nako, alam mo, nasa 30s pa lang. Opo, call center, trabaho niya call center. Ay nako, kung ang trabaho po nasa call center, mag-iingat kayo kasi yung kulang na kulang sa tulog ay pwede mag-cause ng maraming sakit sa inyo. Kaya minsan nga meron akong minanage din dito sa aking center sa Legazpi. Akala ko nasa 40s na. Sa tingin ko sa kanya, nasa 40s na. Kasi ang dami na niyang sakit. Nagwo-work din sa call center. Nung tinanong ko ilan na yung edad, alam mo na 29 years old. Kawawa talaga. So mag-ingat po tayo. The best doctor to yourself is you, okay? So sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And also, for people na mahilig magkape, katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, panahon na, palitan nyo na po ng ating HCI coffee. This is an alkaline coffee dahil sa minerals. And by the way, gusto kong, manawagan sa mga gustong mag-sideline. We need marketing agent. Umpisa ko dito sa Legazpi City. The best siguro, lalaki. Even high school graduate, okay lang yan sa akin. Basta willing talagang umasenso. Oo. Submit your resume with, photocopy of valid ID at saka, valid ID and latest 2x2 picture. Submit nyo sa aking office. Oo. Kahit wala pa kayong training, wala pa kayong experience sa sales, pwede kayong mag-apply. Anyway, tuturuan naman po kayo. At ang ko talaga is, pwede rin babae basta willing umasenso. At hindi maarte, ha. Kasi kung gusto nyo talagang umasenso, dapat, practical. O, diba? Submit your resume. Pwede yan sa akin, mga high school graduate, hanggang siguro mga 35 years old, pwede kayong mag-apply as marketing agent sa aking opisina. I-address nyo na lang sa akin, submit to my center sa Legazpi City, okay? So, sa mga taga-Catbalogan, ito po yung iyong CMD Center dyan. Hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Sa mga taga Masbate, CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Okay? So, yung iba natin na mga center, eto, pakinggan nyo na lang. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majals Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela,
in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Julito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Camarines Sur, hanapin lang si M. De Santo at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Dorchue Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamoan, Camsur, Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Camarines Sur, sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, si Amistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang si MD Stocky Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Barangay Bagumbayan, Masbate. Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204 ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rose Marie Haji, sa New Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Sherry Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharma, Magallanes, Sorsogon, dyan sa Butika at Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Stocky Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stocky Center sa AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Santo at Unit 4 Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. At Top DM Mixers Paint Center. Ayan, correction tayo sa area ng Santo Domingo. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Yan po, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Now, dito sa Second District of Albay, syempre yung aking center. Hello kay Ma'am Lani Rodriguez. Ayan, CMB Stocky Center are now Nab Wellness Center,
Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo. Sa Das Cable Store, Purok 2 Itbakma nito. Toy Dahak, dyan sa Purok 3 Itbakma nito. Lourdes Busque, Purok 2 Bugtong, Rapo-Rapo. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Joy de Bulos, Purok 1 Kawayan, nito. Alex Alejo, Purok 5 Peña Francia, Daraga, Albay. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerihan, Legazpi. Andyan din po si Ma'am Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, in front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Andyan si Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3 Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2 Common, Kamalig. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. CMD Center at second floor, Kamalig Market. Diyan din po si Ma'am Lisa Olidana. Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Calios Bakery in front, Barangay Hall ng Humapon. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legacy. Marino Pre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Of course, sa 3rd District, Balbay. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardinas, Sardinas Store, beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. CMD Office, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi. CMD Office at ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Rosana Rehis, care of Office sa Barangay Affairs, Munisipyo ng UWAS. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Andyan din si Ma'am Florentina Palacio. Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. So, yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Ulitin ko lang, kailangan namin ng marketing agent. Pwede kayo mag-apply, even high school graduate, lalaki o preferred ko talaga lalaki, ha? Oo. Kung may babae na malakas din ng loob, go, sige lang. Submit your resume at my center sa Legazpi City with photocopy of valid ID at saka latest 2x2 picture. Oo, gusto nyo kumita ng malaki, ituturo ko sa inyo. Opo, we need marketing agent, okay? Now, sa mga taga Tabaco City, magkakaroon kayo ng free health consultation ngayong darating na linggo. Opo, saan? Saan gagawin? CMD Center in Tabaco City, nasa taas ng 7-Eleven, sa Center Point Building at top 7-Eleven. Okay? Kung may mga dagdag na tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang po, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.